Pamilya, punta pa tayo sa bukid uli. Hello kapamilya, welcome to my vlog. What? Tayo sa bukid at ating bibisitahin ng bukid ni Tatay Cornelio. Ito na po tayo sa bukid ni Uncle Carpio. Wow! Yun yung bukid, yung mga kanyang palay, ang ganda. Ay, salamat po sa amoy ng lunti ang palay. Uy, uy! Sana all! So, ito naman po yung kay Tatay Cornelio. So, ganda na ang palay niya. Hybrid po yan, hybrid. Wow! Tayo dun sa sagi. Uy, may bunga na yung mangga ni Uncle Oriano. Wow! Wow! Tara kapamilya, at ililipot ko kayo sa bukid nila Tatay.